Kwentong Pinoy. Ang nawawalang anino. Sa isang tahimik na baryo, nakatira ang batang si Luna. Masayahin siya at palakaibigan. May isang bagay na kakaiba kay Luna. Mayroon siyang masiglang anino na parang may sariling buhay. Tuwing umaga, palagi silang magkasamang naglalaro sa ilalim ng araw. Isang araw, habang naglalakad papuntang paaralan, napansin ni Luna na wala ang kanyang anino. "Nawawala ang anino ko," sigaw niya, nanginginig ang boses. Naghanap siya sa bakuran, sa ilalim ng puno, at sa bahay nila. Ngunit wala pa rin. Pumunta siya sa kanyang kaibigang si Kiko. Nag-isip si Kiko, baka may nangyari kahapon, may ginawa ka bang hindi tama? Biglang naalala ni Luna. Nagnakaw siya ng candy kahapon sa tindahan ni Aling Bising. Hindi niya sinabi ang totoo. At doon, nagsimulang mawala ang kanyang anino. "Luna, kapag may ginawa tayong mali, kailangan tayong magpakatapat," sabi ni Kiko. Huminga ng malalim si Luna. "Tama ka, hihingi ako ng tawad." Naglakad sila papunta sa sari-sari store ni Aling Bising. Kinakabahan si Luna. Nanginginig ang kamay niya. "Nakakuha po ako ng candy kahapon at hindi ko po sinabi." "Pasensya po," sabi ni Luna. Nagulat si Aling Bising ngunit ngumiti siya. "Salamat sa pagiging tapat, Luna." Binayaran ni Luna ang candy ng buong puso. Habang paalis sila, napansin ni Luna. May dumidikit na tila anino sa lupa. Dahan-dahan itong bumalik. Parang yakap ng kaibigan. "Nakabalik ka," sigaw ni Luna, masayang-masaya. Naglaro silang muli sa liwanag ng araw. Mula noon, naging mas tapat si Luna. Kung makakita siya ng isang bagay na hindi kanya, ibinabalik niya ito. Kung nagkamali siya, sinabi niya ang totoo. Naging magandang halimbawa siya sa buong baryo. Isang araw, nagtanong si Kiko, "Natakot ka ba nang mawala siya?" Ngumiti si Luna. "Oo, kasi alam kong may mali akong ginawa. Pero mas masarap pala sa puso ang pagiging tapat," sabi niya. Magmula noon, ang anino ni Luna ay naging paalala. Na ang kabutihan ay nagsisimula sa katapatan. Kahit saan siya pumunta, ang katotohanan ang kanyang daladala. Ang pagiging tapat ay hindi laging madali, ngunit ito ang palaging tama. At ang puso niya, punang gaan at saya. Ang pagiging tapat ay hindi laging madali, ngunit ito ang palaging tama.